Simula September 6 hanggang September 13, umabot na sa 332 daily average COVID-19 cases ang naitala sa Pampanga. Sa nakalipas na isang linggo, pinakamababa na ang 249 new cases noong September 7. Sumipa naman ito ng 439 cases noong September 11. Kaya naman ang ilan sa ating mga kabalen doble ingat na upang hindi na makaragdag pa sa tumataas na bilang ng COVID-19 cases sa probinsya. Gaya na lamang ni Lola Florencia na stay at home muna. Bukod sa bawal siyang lumabas dahil siya ay senior citizen, hindi pa rin kasi siya bakunado. Di pa nga ako nakabakuna dahil nga nung nilagnat ako, nalalambot ako, hindi raw pwede. At saka na lang daw yung schedule, sabi. Muli namang nagpaalala ang Provincial IATF sa mga kabalen na agad mag-report sa mga rural health unit sa oras na makaramdam ng flu-like symptoms gaya ng sipon, ubo at pananakit ng katawan. Ang mabilis umanong deteksyon sa COVID ang nakikitang isa sa mga susi upang makontrol ang pagkalat nito. Wala ho tayong makukuha dyan kung magtatago kayo. Ang importante, lumabas kayo, mabigyan ho kayo ng tamang lunas. Hindi ho yung kung kailan po kayo nahihirapan huminga, doon po kayo lalabas ng bahay. Dahil sa iba't ibang variants ng COVID, nagiging mas mabilis din umano ang hawaan. Simula noong katapusan ng Hulyo kung saan 2 Delta variant cases ang nadetect sa Pampanga, mas pinaigting ang implementasyon ng Executive Order 17. Mariin pa rin ipinagbabawal ang pagtanggap ng bisita sa mga bahay kahit pa kamag-anak ang mga ito. Paalala naman ng World Health Organization o WHO, hindi ang Delta variant ang huling variant of concern na posibleng kumalat. Kaya naman nasa disiplina at pagpapabakuna ang magiging proteksyon ng taong bayan laban sa nakamamatay na virus. The Delta variant will not be the last variant of concern. There are others that are circulating. The surge of not only preparing for vaccination, but improving our surveillance systems, getting tests out there so people know where the virus is circulating. Sa buong gitnang Luzon, isa ang Pampanga sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Sa September 13 data ng Provincial Health Office, 39,471 na ang total confirmed COVID cases sa lalawigan. 5,853 ang aktibong kaso. 2,007 ang namatay at 31,611 ang recovered. Rainiel Pawid, SIL TV News.